Para lang ginawa siya talagang workwear sa dumi and dun sa mga mancha niya. So, para maibalik yung dating kulay, they opted to visit us here sa Soul Game para walang magmarka dun sa mga lumang dumi. Ito yung naging outcome. What is good, Soul Fam? So, what we have here is a collab ng Louis Vuitton tsaka ng Timberland na shoes. This is a 6-eyelet na nubuck leather ankle boot with monogram design. Ang pinagawa sa atin ng client dito is full recolor and cleaning. Kung mapapansin nyo, dito, nung pinadala yung sapatos niya, para lang ginawa siya talagang workwear sa dumi and dun sa mga mancha niya. So, para maibalik yung dati niyang itsura, they opted to visit us here sa Soul Game para maibalik yung dating kulay. And ito yung naging outcome. Of course, kasama na dyan yung deep cleaning natin. Bago natin i-recolor para at least walang magmarka dun sa mga lumang dumi. So if you want these kinds of shoe restoration projects, don't hesitate. Just visit us here. So game. So game. Pagod mong sapatos, we revive that. Lahat nung mapiga.